Hi guys! Welcome back to my channel! And again, na po tayo bagong video karon. But, ito lang na ako i-update guys. Katong last na ko na video, katong nag-color mi sa mong hair ni Ate Jal. So, ano na siya ang result? So, muna ako ang first na video nga i-show na ako kung unsa ka guwapa akong buhok. Char. Kung unsa ka guwapa akong buhok. Ang buhok kapod. So, muna ito ang first makeup tutorial for this month. Hi, August. So, dupod ko wala naka-upload ng makeup tutorial, guys, no? Because ako sang gi-relax, di pa huway sa nako akong dagway. Kay murag lang, murag haggard na kay siya. Nagkapadulong-padulong na gid siya ka-stretch, guys, no? Nga super haggard na gid kay siya. So, dili lang pud ka vlogger, guys, no? Nag-online selling pud diya ko. Charat! Mag-busy na gid kay ang life, no? Bahala na, laban lang jud ta. So, without further ado, let's start. Wala kami ginahuguan. Ay, wala man tayo primer. Gamit na lang taog. Moisturizer. Wala na siya sulod. Oh. Wala na ko ipalit. Oh, wala na yun siya. Wala na mo patak. But, napa siya gamay. So, why not? So, humusta na tayo mo guys, no? Kaya maragdag-dag. Lumagid ko. Wala ka pang humusta sa inyo. Oh my God. Kay murag lang. So, I hope na okay tang tanan. Okay pas alright. So, excited kay ko guys because today, even tagdod na ni siya, nakuha na rin naghatag sa ko og brush. So, kuan lang ni siya guys, no? Kanang ayuda ba? Ayuda, o di pa tsada kay nga brush. Pasikat lang na ko na sa inyo ha. Ay, kaniday, ako din nagpalit ani. Sa Minaso na ako din siya nagpalit. Nagamit na ako siya. Per nice ka siya nga brush, ang ganahan kaya ko. Okay, pang pobre lang na nga brush guys, pero kung matarong mo siya o gamit, mudato na din ka. Napa din naghatag sa ka og palette guys, Sephora siya, so di sana ko siya gamiton karon. May ibong pa lang mo. So karon guys, ipaibog sa po din ako siya, nakapagong palette. Charot, apil man nga. Nakoy bagong palette guys, mo ni siya. Ano siya ginatawag na color board beauty glaze. Ang pagkano yung eyeshadow tray. Basta na, wala ni gihata guys. Gipalit yun ako ni siya. Gitiguman yun ako ni siya guys. No, so napalit ako siya sa Shopee. Katong nag-free shipping sila. At least man lang makasave ko sa free shipping. So, 500 plus ni siya guys. Ako ganyan siyang giipunan for how many years. So, yun na ni kaya ang salud guys. Pakita na ko. Pasikat ako sa inyo ha. Abi pa lang. Tcharan! So, ganun kay kuan niya kay pigmented siya. Nice. Very, very nice. Oh, ganun kay ko sa mga color. So, muni at dito nga part magkuha karon guys. Dito magkuha sa mga part. Then, muna siya blue. And then, one of my favorite, pink. Violet. So that's it. Paibag na ako sa inyo ha. So muna akong bagong nga palette karon. So next video, ipakita na ko sa inyo ang katong ayuda nga gihatag sa ako nga makeup nga Sephora. Sephora. Kung dili pa na ako siya pagita karon, magbot man. Maligtok kayo. O sige, mag-start na ta og butang og foundation. Kung sarihang wala diri ang foundation, ako sang kuon guys ha. So i-fix na nato tong hair. Alright, so okay. Itong first nga butang kani ako ang Maybelline Fit Me Matte Poreless shade 125. So. Remember mo atong gana ko guys nga ako gusto paliton nga foundation. Mo na siya kung next goal karon mo nang kamot kita sa tong online selling guys no para mapalit na to siya. Okay, so ito na siya spread. Next ito buhatan is pagbutan taog sa ating powder. So, gamay lang. So, gamito na ko na siya na brush, guys. So, mo-proceed ta sa ito ang contour. So, sa akong contour guys, kanigya pa na akong gamitan siya para isagol na ko itong powder and
Kani marag sticky lang siya nga pang contour. Okay guys, so kani akong ginagamit nga brush. And kani siya nga shade. So kani gid marag kani na lang jud akong permanente ginagamit kay para marag klaro kayo siya. So, after na ako siya na-blend ang katong contour. So, mag-proceed na po din taani nga contour. This is from Nichido, contour palette. Kani siya. So, kani nga shade akong gamitan. Kaning shade. So, next part natin ba ito is ang atuang kilay. So, muna ako ginagamit gihapon na pencil for our eyebrows. So, muna siya Nichido Brow Master Eye Pencil with a shade of cocoa. So, duha na ni siya ang purpose. So, gina-introduce ko na siya permanente ako ang pencil. So, wala lang. Basta hindi ay ganahan pa mo nga pencil. So, dili pa na, wala pa na akong managing kilay di guys. So, chill lang sa ta. So, pauna din nato ni siya. Pang eyeshadow, gyapon ni siya guys. But, of course, eyeshadow. Malagi eyeshadow, pero magkuha gyapon ta ani nga part, kani siya nga eyeshadow para ibutan sa atong eyebrows. Ano siya, dapat, kabalo ta mo technique sa atong saan pagpagwapa sa atong kilay guys, no? So, muna na ako makaya sa atong kilay, guys. Eyeshadow. Charot. Okay, so magamit agad natin niya ito ang beloved na palette. So, open na ito siya. Charot. So, dili ta mag-focus. Diha. Gamitin din natin itong mga brushes. So, or basin mo sagol ang kaning color dito nga naadaan sa iyang brush. So ako siyang gina-make sure nga di na siya mahitabo. First na itong pananis kani siya. Kana siya ma-color. So dapat orange. Pinakabongga nga orange of them all. So guys, nagkuha din kog isa ka marag light lang nga orange. So gi-choose na ko na siya. So kani og kani akong gina-combine. Concealer. As I observe lang po guys na. As I observe. So, katanaw po ko sa mga professional na kaya na mga makeup artist. So, that's what I observe. So, I wanna share that to you kasi helpful gyapon. Okay. Next part is concealer na po ta guys. Kaya matag concealer. Ay, kasi nangutan na mo bang anong sigog concealer. Favorite mga akong concealer. So, oops. So, butangan ako concealer diri nga part, guys. So, after that, it looks like nasi pagid kayo siya. So, magamit ko ano ako mga nude na mga eyeshadow. So, I'm gonna use this. Na-overuse na kayo na siya. So, I'm gonna use my hand. Kaya mas more effective ang hand, ang ato ang finger. Ato ibutang diha.
Okay, so after that, guys, mabutan sa more go gold na shadow dira. Okay, guys, so I'm gonna use this iconic more kuan man gani siya, guys, kana highlighter, but pwede sad kayo na siya nga ito na siyang ibutan sa ato ang pa-highlight sa tong mata. So magamit ko ani nga cute na brush eh. So next, guys, is charot. Mabutan ta og pencil eyeliner. There is ato ang low under eye para murag bold gid kay atong mata. So let's proceed. Mabutan ta og mascara sa ato ang mata. Okay, so I'm gonna use this mascara from Nichido. Of course, sa Pikas. Okay, so it's time to put artificial lashes. I bought this artificial lashes sa TH. Gapan siya, guys. TH Caliente Rose City. Ang tag-15 ra. Mahal mo gapan ang 15 sa ko, guys. So, pero mas less good siya kaysa dito ka magpalit sa like sa Watsons or sa Gaysano or sa Essence or sa mahal yun na siya dira, guys. Dili ka kapalit dira og 50 below. So rama no na itag 30 pesos, but same na sila og brand dito sa TH, which is I don't know nganong mahal sa ilaha. Kamo ha, bad kay masamo ni siya to ang lashes. So sa TH digya po na ako ni napalit, guys, aning eye waterproof eyelash adhesive. So black ang color ani niya, guys, na nakabutan pero dark tone. So guys, so sa dihang ako na siyang tanggalon. Oh, na damage, so wala tay choice, banhin ta din eh sa mga baga-baga nga lashes. Okay, guys, so we're done putting eyelashes. So dili man tayo na nga eyelashes akong gusto katurang tag nipis para maklaro gid kayo ang atong shimmering sa atong eyes, no. Natabunan na din siya, but I don't have a choice kay more magid siyang available. Isa ra ko napalit nga more nipis nga lashes and nag-struggle ko sa akong adhesive. Dili na gid ko mapalit ani ever again. Barato siya pero grabe ka messy, guys. Wa sabot sa akong kamot. Tuwag ko sabot, di ko ganahan ani. So much better. Wala magud kay na ako to siya nabasang ha. Kani lagi dark tone, like messy kay siya gud as in. Labi na pikit-pikit sa imong kuan sa mga eyeshadow. Sud kitanggalon magbalik-balik kasi mga trabaho. So dili na ako ma-recommend sa inyo, guys, nga magpalit bisag barato ni siya. Ayag gud any adhesive na color black kapoy ko ha. Pero sige, padayon gyapon ta. So ato na i-contour. So ato na siyang i-blend. As you can see, guys, kung asa ako ang end sa akong kilay sa akong eyebrows, isa ko rin gi-connect. Then gamitin din nato siya kamot kay mas better gid ng kamot, guys. Mataron gid nato siya og shape o diba? O diba nagka-bridge na ako ang ilong. So it's time na, guys, no, para magamit natin na brush. Cute kayo. Mermaid tail. Mag-defy kayo siya. Sige, ipakita na lang to na ako inyo kung bago nga makeup more dili. Okay, magyapon na siya ganan. Magyapon ko ano niya nga
blush on, but gusto na ko to siya gamitan. Sige, ko ang sinako ha. So ang mauni siya, ihatag lang din siya sa ako guys. So nice kay sa nga tanan. So mani siya ang kuan. Yung sulod ang anaan lang siya. Wait. First guys, imo siyang i-open na rin. Tiyanan, muna siya. Okay. Maganda siyang palette. Dara. Nice. Ganahan ko na ng mga color. And, pwede mo siya i-turn. So, di ko cover ganun guys. So, yatag raginin siya sa kuha. Like that. And, this one. So, muna akong gamitan karon nga pang blush and so, na siya more tutorial in how to put your pag-put sa contour and sa blush on. So, ato na i-follow karon. Akong gamiton karon nga blush on guys is this one, Paper Mark Orange bagay sa to ang karon sa pang makeup. Para na agad tayo shade sa ragaway. I love it. So, a glimpse sa dili sa nila ko gamitin ang mga palette dire guys, nakatulang siya. So, ipakita na ako sa inyo ha. Wala na ka trail for the next vlog. So, ano siya, ganun magod ko or ganun kasi blush in. Ang saya, sunod guys, nakalimutan ko na overwhelm. Ay, okay. This one. So, ito ang shimmering. So, this is highlighter, guys. This is from Melanie. So, of course, ganitong gamitan. Kanina naman siya shade. See? Otherworldly Signatural. Ay, Surnatural. Dito siya, guys. Surnatural. Essential. Tao lang. Sa atong lips, of course, sa atong lips is I want it orangey. For first, kani sa ato ibutang kani akong BYS Lip and Cheek Tint. Shadow. Hindi siya maklara guys. Need shadow na siya guys. And a shade of Please Me. So guys, wait sa mudra kadyot because mabalik ako pag kadiyot. Hulat mudra kadiyot di ay. Tama na ang final look for today. Thank you so much for watching this video. I hope guys, nakatong wala pa nakasubscribe sa akong channel, please subscribe to my channel because I'm doing my best para makahatag og makeup tutorial sa inyo hang dapat may matunan sa akong mga videos. So, ito siya guys, and thank you so much. Happy to get na 500 subscribers guys, no? So, 30 persons na kulang para mag 500 subscriber na ta. So, okay, isip-isip ako sa itsada ba aton if mag 500 subscribers, mag 5 million, mag 500,000 tsaka. So thank you so much guys for subscribing my channel and muna to siya guys, I love you all. Bye bye.